Good morning, Abu Dhabi! Hello, Philippines! Today, magbe-bake po tayo ng Revel bar. At ito po ang mga ingredients. For exact measurement, ilalagay ko na lang po sa description box. Tara, mag-bake na tayo. Okay, sa mixing bowl, ilagay yung 2 itlog and then sugar, then powdered milk, tsaka natin i-mix. Nag-half portion po ako dito ng ng brown sugar and white sugar para po hindi masyadong matamis. Then after mixing, ilagay po yung vegetable oil. Then mix again. Kailangan fully incorporated lahat ng mga ingredients. After that, ilagay po yung 1 cup ng condensed milk. Yan. Okay. Tapos, halo lang ulit. Halo lang ng halo. Then, ilagay ang salt. Then, vanilla. Mix ulit. Pwede ito sa arm exercise. Then, add the flour. Arms exercise ulit. Halo lang. Ayan, hindi ako nasyahan sa sa beater. Nag-spatula pa ako. Hindi ko alam. Ito na pala ang katapusan ng aking spatula. Ayan. Then add the oatmeal. So, ito na yun eh. Dito na siya magwawakas. Hindi niya kinaya ang oatmeal. Make sure na halong-halo siya. Nag-combine yung butter natin. Ayan, naputol na siya. Naputol na siya, kabayan. Masyado kasing malagkit eh. So, ayan, ginamitan ko na siya ng wooden spoon. Basta i-mix nyo lang siya, dapat fully incorporated yung liquid mixture sa oatmeal. After that, i-ready na natin yung pan, yung baking pan. Mag-spray lang tayo ng cooking spray or baking spray, then tsaka natin ilagay yung parchment paper. Ilagay na natin yung mixture natin sa baking tray. Siguraduhin lang na may tibay po ang iyong gamit na guantes, hindi pasaway katulad ng gamit ko. So ayan,
i-level lang po natin sa tray yung ating oatmeal mixture. Kailangan pantay. Siyempre, pag di pantay, di pangit. Diinan nyo lang. Kailangan dikit-dikit siya. Bongga. Yan. Magtira po tayo ng konti parang panglagay natin sa ibabaw mamaya. So yung natira, lalagyan natin ng chopped walnut. Pwede rin kayong maglagay ng ibang nuts kagaya ng peanuts, almond nuts o basta almond, yun. Mix lang, tapos set aside. Then, gawin natin yung chocolate mixture. Nag-boil ako ng whipping cream. Then, nilagay ko sa dark chocolate. Then, nagantay lang ako ng mga ilang minutes. Tsaka ko siya minix. Make sure na tunaw yung chocolate. Ayaw natin ang buo-buo. Tapos, yung natirang condense, ilagay din natin kasi ayaw natin ng sayang. Ihalo na natin yan. Okay, pag well blended na yung mixture ng chocolate, i-prepare na natin siya para maihalo na natin, or mailagay na natin sa oatmeal mixture. Yung nag-request kasi nito, ayaw niya ng masyadong maraming chocolate. So, sa recipe na to, manipis lang siya. Dapat yung buong tray ma-coat niya ng pantay. So, ganyan lang ginawa ko. Since medyo liquidy siya. Make sure na preheated na yung oven nyo at 350 degrees Then, after nito, maglalagay na tayo ng oatmeal mixture with walnut sa ibabaw ng chocolate. Gawa lang tayo ng mga small pieces. Tapos saka natin ilagay sa ibabaw. Parang magmumukha siyang marble. Yan. Design. Then, after this, ibibake na natin siya for 35 minutes. Then, after natin ma-bake for 35 minutes, is-set aside mo natin siya, i-rest natin siya for 15 to 20 minutes. Bago natin siya i-cut. Ayan. So, ang size ko dito is 1.5 inches. And sa isang recipe na to, nakakagawa ako ng 48 pieces. Minsan pag naliliitan ko, 56 pieces. Yun, nasa inyo yun, kung gaano kalaki yung gusto nyo. Ayan. So,
Ayan, after natin ma-cut, pwede na natin siya ilagay sa ating lalagyan. Ayan o. Konti lang ang chocolate niya. Ayan, pwedeng pang regalo, pang giveaway, pang racket. Kung gusto niyo na racket, pwede rin to. Masarap tong partner sa kape. Ayan na siya. Ready na. Thanks for watching, mga kabayan. Don't forget to like, share, and subscribe. Shukran!